Overhaul. Yung Diaccent. Mga tauhan ni Folding yan. Halo ang ano, langis at tubig. Ito. Baliktad. Ito yung langis oh. Halo yung tubig sa langis. Yung mekaniko na yung magaling to, India. Mapi! Ala, India. Yung mga tauhan ko, kamo, sabihin mo. Hindi na. Yes, Pare-pareho kami tauhan ito eh. Yan pala tauhan. Di ba ikaw ang lead man dyan? Ikaw Hindi, ang ano? Senior mechanic. Oh, ito yung mga parts. Yan. Oh, ganyan nila oh. Oh, halo-halo yan. Kasi magaling itong mekaniko. Ito. Yan, halo-halo na yan. Kilala yan ang tornilyo. Yung tornilyo nakakakilala sa kanya, hindi niya kilala yung tornilyo. Kahit nakapikit. Baliktad. Kahit nakapikit. Kahit nakapikit, alam na ako nilalagay yung tornilyo. Tingnan lang niya yung tornilyo kung saan nakalagay, kamo. Oo. Alam niya kung saan nakalagay. Halo-halo na yan. Yan, Ang bilis ng ano mo eh. Ito, trabahong kalye, hindi ito trabahong workshop. oh, basta mabuksan lang. Sige sinsil. Wasak yung ano, practice. Oh, Yup. Buksan bilay. yan sa dik. Ay ba? First time? Yup. Second time. Ala, open. First time open? Anak ka lang, manta first time syukol. Mapi. The Master Butin. Kailangan hanggang sa mga Ano, no problem. Hindi, pagkabaklas yan, tapos pagbubuo. Kalimutan ko mag-video nga, binuo ko yung sa accent eh. Kalimutan ko. Pero yung pilos ko yung sa billiard ng anak ko, may nagbi-views na. 16 views na. Pag tumagal, malay mo, baka tumagal. Yung ano, yung matandang foreigner na asawa Pilipina. Lagi nang binibideo yung paggagawa niya sa bahay, sa probinsya, sa bundok. Sa Cebu. Tapos may ano, kumikita.